Hello guys, meron tayong darating client ngayon. Magpapatato siya ng simpleng watercolor tattoo. Maliit lang pero medyo mabusisi siya ng konti. Pero titingnan natin kung paano yung finished product niya. Tingnan na. Yan, pumasok. Hindi naman ka. Kulay-kulay pa yun sa'yo, shady. Stop ba yan? Stop. Dito sa ganun kulay. Tapang-tapang ni ma'am. Hindi ko na alam paano. Hindi tayo red horse. Ha? Dapat pala uminom ako. Pwede ba uminom siya sa mga ano? Bagong itato? Wala na lang. Sakit tayo. Mas masakit ba pag nirelax or game lang? Mo ano yun na baka ma... Hindi ko kailangan. Woo! Sakit. Masakit na pag manipis. Pang umaakyat, sumasakit. Pag manipis. Woo! Ay pa ba? Ay pa. Mas masakit yung lining. Hindi daw masakit ko yun, din. Siguro mas masakit yung lining. Ganda. Ganun pala yun. Pwede mo yung wag na i-lining.
lang yan. Ano ba? Hindi man umaabot sa mga ugat mo. Din pa nagpe-painting, sir. Mm. Parang painting lang. Painting sa palit. Stop mo na ba? Sayang ba yung mga... Pwede na, masakit no? Kasi full lining. Shading ba yung sa loob? Lining na. Lining na ba? Hindi, yung shade mo siguro. Meron siya yung nag-shade. Hindi ba papatatos na na? Yung sa paano kasi na shading natin. Ay, ano tawag ba? Lining. Sa atin. Yung paano kasi. Magla-alignment talaga. Tapos shading sa loob. Yung kamay na.